Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Der's TV Update panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa araw na ito. At una, ay pag-usapan muna natin itong bagong segment po no ng Itbulaga itong Barangay Cinema na kung saan ay binahagi po ng TV5. Sabi nga dito ng TV5, iba't bang live scenario ang ating naitampok na sa Barangay Cinema. May kwento ka bang swak para sa ating actingan sa barangay? Mapadrama or comedy pa yan? I-share mo na yan sa ating comment section. So ang TV5, ang Itbulaga po ay naghahanap ng mga kwento na siyang suwak no para po sa mga aktingan dito sa barangay. So baka meron po kayong alam na drama dyan or comedy pa yan ay mangyari lamang po na ibahagi yan dito po sa TV5 and syempre sa Itbulaga. So itatangpok po yung mga kwentong yan, yung mga aktingan na yan sa Itbulaga. Kaya naman sabi nga dito ng TV5 i-comment na yan sa ating comment section. So kayo po ang ibibida sa Barangay Cinema, na kung saan maaari po kayong ma-discover at matunghaya ng marami itong aktingan na inyong prepare, Okay? Kaya naman mangyari lamang na Mag-comment sa comment section ng TV5. Samantalang sa mga nakakamiss naman kay Maine Mendoza, meron ulit siyang panibagong update ngayong araw. So kanina, nagbahagi po si Maine Mendoza sa broadcast channel niya ng uh, picture kuha po dito sa Japan. So nasa Japan ata siya, no? And sabi nga dito, Went strawberry picking today the only activity na look forward to on this trip visited an all you can eat strawberry farm 40 minutes away from shinshibashi nakaka-happy even the kids enjoy it too even kali another fun activity to try if you're in Japan so ayan sa Japan nasa Japan si Main Mendoza and di papakita ko po sa inyo ang mga picture na binahagi po ni Main Mendoza sa kanyang broadcast channel dito po sa Instagram. So ayan makikita natin ang isang main Mendoza. Kitang-kita naman natin yung dalang niyang plastic, di ba? Pinapakita sa atin na merong dalang uh, may nakalagay na strawberry. And makikita din natin dito yung mga strawberry na nakahang and yung kanyang pamangkin. And itong si Colleen na kanyang kapatid. No, ayan po yung mga binahaging picture ng isang main Mendoza. So, it uh, eat all you can pala dito sa farm na to. Oh, uh, grabe, no? Sana all, may di ba? Diba? So, namimiss ka na ng ating mga double Cards and sana makasama ka na namin soon, huh? So, enjoy mo lang yung bakasyon na yan dyan sa Japan and syempre, ah uh, sa ganyang pagkakataon, makakalimutan mo yung problema mo sa buhok mo. And, ayan, no? Oh, bagay na bagay naman sa'yo at maganda ka talaga. Samantalang pag-usapan naman natin, itong binahagi po ng TBJ na page na picture no. Sabi nga dito, sinong kahawig ni Papa Lolo Victor Allen, George Cloney o Big Soto. Siyempre Big Soto. Mula po ang mukhang ito sa mukha ni Bossing Big Soto. And we're hoping no, na makasama natin itong si Papa Lolo Victor Allen dyan mismo sa Itbulaga. So makikita natin kaya siya by Saturday na kung saan ay April 27 uh, kinabukasan birthday ni Bossing Big Soto noon ba? Diba? So, merong malaking celebration na naman for sure dyan si Itbulaga. And uh, we're hoping, ba diba, na makita natin si Papa Lolo which is gagampanan ni Bossing Big Soto. Samantalang puntahan na natin ang ating malaking balita ngayong araw po ng Miyerkules na kung saan ang President and CEO ng uh, Signal ay meron pong malaking revelasyon sa lagay ng Itbulaga at ng TBJ sa TV5. Di ba nitong mga nakaraan, pumutok ang balita mula po sa isang kapamilya supporters. Di ba? Na ganito-ganyan, may pa-emergency meeting na nalulugi na ang Itbulaga. 'Di ba, na two months daw na walang kinikita ang Itbulaga, kaya magkakaroon daw ng emergency meeting ang MediaQuest at ang TV5. So, yun yung kumalat na kwento. 'Di ba? Ngayon, lumutang po itong President and CEO ng Signal na si Ma'am Jane Basas na kung saan ay personal na nakausap ng ating co-vlogger na si Models of Manila. So, sinabi po kay Models of Manila na ang Itbulaga ang most profitable na show sa TV5. So, isang malaking sampal po 'yan sa mga naggagawa po ng fake news at sa mga vashers na nagpapakalat na nalulugi na daw ang Itbulaga. Samantalang ang president na po and CEO at ang part ng media quest sa si Ma'am Jane Vasas binasag na po yan. So dito pa lang sa term na Eat Bulaga is our most profitable show mula po yan kay Ma'am Jane Vasas. Basag na po agad ang mga fake news na nagsisi labasan. So, E80 pa lang daw ang gamit ng Itbulaga or ng TBJ dyan sa TB5. Three months pa lang daw, pero humahataw na daw agad ang, TB, ang Itbulaga sa income. No, E80 pa lang yung gamit. Eh, what more? Kung itbulaga na, which is yung gamit nila ngayon, eh di expect na natin na mas malaki yung income nakikitain ng itbulaga or ng TBJ Production kasi yung trademark, yung logo nila, diba, na gamit nila ng ilang dekada, inaibalik na no? So meaning mas malaki ang kita ng Itbulaga kumpara nga, 'di ba, sa GMA network na magkano? 5 million lang per month ang kinikita po nila. Pero dito sa TV5, ang kinikita po nila nasa 7 point something million in just one month. Take note, ang TV5 limited lang yung sakop nito na station pero ganyan kalaki yung pinapasok ng Itbulaga no sa TBJ Production and syempre sa TB5. Grabe, no grabe tapos ang pakalat ano daw nalulugi at pagkakaroon ng emergency meeting kaya mas mabuti talaga na magsalita po itong si Jane Basas, Ma'am Jane Basas ano president and CEO, no, and part ng Media Quest at binasag po ang mga fake news na to. So napakalaking sampal po nito sa mga nagpapakalat ng fake news, no, na nalulugi na ang Itbulaga. So sana this time maputol, mabura na yung mga pinakakalat na yan. Sino ba talaga yung nag -ano nito, no? Sino ba talaga yung nagpakalat na to? Na kung sana ipinig up na din po ng ilang malalaking vlogger, kabilang na po dyan, si OJ Diaz, 'di ba? Na kung saan ay nagkaroon ng confusion yung mga tao na maari palang lang magsara ang itbulaga pag nalulugi na, 'di ba? Kahit na sabihin na patanong yung uh, vlog na 'yon ni Ojedia, uh, syempre yung mga tao magkakaroon ng kalituhan. So, since meron siyang mga source, 'di ba? Pwede niya naman kumpirmahin 'yon bago niya i-vlog. Kami kasing mga vlogger na maliliit lang, eh wala kaming mga Uh, malalakas na source katulad po ng kay Ochi Diaz kaya siya na meron pong mga ganitong uh, sources na malalakas malalaki eh baka pwede naman 'di ba na muna bago ibalita no eh kaya ayun nabash po si OGD Diaz So, uulitin ko lang ulit yung sinabi po ni Ma'am Jane vases It Bulaga is our most profitable show. Kahit na ang daming programa or show sa TV5, ang It Bulaga ang most. Ibig sabihin, yon ang nakakapagdala ng pinakamalaking income sa TV5. So, hanggang dito na lamang pong update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagby-bye.